you, brother. That's also thank you so much, guys. Ayan, selfie, come on. Ayan. Okay, ano? Grabe. Grabe, napagod ako. That energy, though. Pero yung audience natin, walang kapaguran! Bakit nandito ako sa... Bawal mapagod! Bawal! Dahil namabaktayan! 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 BBM! Inday Sara! BBM! Inday Sara! Ay! Ayan, RG, konti-konti na lang maririnig na tayo. Ramdam ko energy! Ako rin! Ramdam ko! Nararamdaman ko na! Ako din! Nararamdaman niyo ba? Ewan ko, tanungin mo kung nararamdaman Eh kayo! Nararamdaman niyo na ba? Ano yung nararamdaman niyo? Nilalamig sila! Ayan! Grabe, ang dami ng tao! Konti-konti na lang maririnig na tayo ni BBM at Sara! Sir Don, Sir Archie! May ano dito? Ay, ilabas Ilabas mo mo! si Sandro! Tatandaan mo yung mukha mo yan mamaya! Okay! So ito, may tuturo kami sa inyo, ha? Pag sinabi namin ang pangalan, sabihin niyo apelido! Ha? Okay? Okay? Pag sinabi kong pangalan, sabihin apelido! Okay? Okay? Bang! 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 Inday Sara! Inday Sara! Inday Sara! Inday Sara! Alright, grabe! Ayan, kayo naman! Pag sinigaw naming BBM, isisigaw nyo? Sara! Ayan, maliwanag yan, okay? Let's start! BBM! Sara! BBM! Sara! Sara! BBM! Sara! BBM! Yan, baka. Grabe, nakakakilabot kayo, Baguio! Alam mo, excited na kayong marinig ang lahat ng musika na manggagaling sa susunod na banda. Sino dito yung basa sa ulan kanina? Sino ang basa sa ulan kanina? Sino? Hindi kayo, huwag kayong ano. Huwag Huwag kayong sumali sa Huwag kayong sumali sa kami. Sa lahat ng nabasa ng ulan kanina, maririnig nyo ang team song nyo! Grabe, Pirmi, ni Pagay-Ayan, ni Baguio, ni Cordillera, parang kay BBM Sara! Grabe, hindi mahulog ang karayom nun, no? Hindi mahulog ang karayom. Grabe dito, thank you, Grabe Care dito to talaga. hear, my God! Ang daming support to BBM and Sara! Grabe! Ibang-ibang Baguio! Ibang-iba kayo magmahal, Baguio! And of course, ayan, before natin marinig ang kanta ng Aegis, lahat po ng nasa harap, atras. Lahat po nasa likod, abante. Sige, atras na, atras na. Magulo, sorry. Magulo. Atras